Magandang umaga mga bata. Andito tayo sa aralin natin, Mother Tongue 3, ika na linggo. Basahin natin ang maikling kwento. Si Mang Jose. Maagang nagising si Mang Jose. Kinuha niya ang lambat, sumakay siya sa bangka. Nagpunta siya sa laot. Dadalhin niya sa palengke ang kanyang nahuli tanong? Una, ano kaya ang gagawin ni Mang Jose? A. Magtatanim B. Mangingisda C. Mamamangka Pangalawa, ano kaya ang uhulihin niya? A. Mga isda C. Mga asong gumagala Or B. Magnanakaw Pangatlo, bakit niya dadalihin sa palengke ang mga mahuhuli niya? A. Pagbibili ang mga ito B. Ipaluluto ang mga ito or C. Ipamimigay ang mga ito Pagkilala at paggamit ng mga pangalang di konkreto o basal at konkreto Pangalang basal o di konkreto Ang mga ito ay hindi nakikita o nahahawakan ngunit nadarama naiisip o naalala Kadalasang ito ay nagpapahiwatig ng katangian, damdamin, konsepto, pangyayari o adhikain. Mahalagang maunawaan ang wastong katangian ng pangalang basal upang hindi magkamali sa paggamit nito. Mga halimbawa: pangarap, pagmamahal, hirap, pag-asa, pagsisikap, takot, kapayapaan, kaalaman galit. Ang konkreto o tahas ay mga bagay na nakikita, nahawakan at nalalasahan. Mga halimbawa, manok, pari, lalawigan, prutas, kagubatan, salamin, gulay, kapaligiran, jaryo. Pagsasanay Piliin ang titik ng tamang sagot ng pangalang basal sa bawat pangungusap. Una, ang pagmamahal sa bayan ay mahalaga. A. Bayan or B. Pagmamahal. Ikalawa, ang mga anak ay karangalan ng mga magulang. A. Karangalan. B. Magulang. Pangatlo, naunawaan niya ang pagtitiis ng kanyang mga kababayan. A. Kababayan. B. Pagtitiis. Pangapat, nadarama rin niya ang lungkot at hirap para sa mga kapuspalad. A. Kapuspalad. B. Lungkot at hirap. Panglima, habang ang isang bata ay nag-aaral, siya ay nagkakaroon ng kamalayan sa kanyang kapaligiran. A. Nag-aaral. B. Kamalayan. Hanggang sa muli nating klase. Paalam!